dito sa Bicol, sa Pasakaw, ang Daroanan Island. Ayan, wow. Ang ganda-ganda guys ng ng dagat dito, kulay blue. Wow. Ito yung Balugo, Pasakaw. Doon kami galing guys, doon sa malayo na yon. Galing kami doon. Ayan, mapunta kami sa Daroanan Island. Wow, ang saya-saya. Ganda ng kulay ng dagat guys. Ayan. Pag tinitingnan sa malayo, akala mo ang liit-liit lang ng island na to. Pero yun pala ang laki-laki. Ayan, malapit na guys. I-zoom lang natin. Tingnan natin kung anong nandun sa malapit. Ayan. Wow. Maganda dito guys sa sa Daroanan Island. Ang baba nito is white pebbles. Ayan. Akala mo sa malayo, akala mo ano lang siya, maliit lang siya na isla. Pero ang laki-laki niya pala guys. Oh. Ayan. Iikot tayo guys. Ikutin natin tong isla na to. At tingnan natin kung ano ang nasa taas nito. Subukin natin akyatin. Ayan. Akyatin natin ang bundok, ang isla, ang Daroanan Island dito sa Pasakaw, Pasakaw Pamsur. Ayan. Kung makikita nyo guys, zoom natin. Maraming tao sa ibaba. Ayan. Maraming nagsuswimming doon sa ibaba ng Daroanan Island. Ayan. Ang ganda-ganda naman. Ganda ng kulay ng dagat guys. Wow. Ayan, iikutin natin tong Daroanan Island guys. Dito na tayo sa may side. Ayan. Malapit na tayo dito sa may side. Dito na tayo guys sa lupa ng buko. Ayan, ng island na to. Kung makikita mo niya siya, kaninang nasa malayo, akala mo ang liit-liit lang. Pero ang laki-laki niya pala, ang laki-laking bato. Ayan, kung nakikita nyo guys, ang laki-laking bato. Ang lino ng dagat dito guys. Ayan, nakikita nyo. Iyonoy, saglit lang. Masakat kami, masakat. Ayan, may akyatan dyan guys sa taas. Ayan. Noy, masakat kami sa taas. Ayan, ganyan siya. Akala mo kanina ang liit-liit lang. Pero tingnan mo guys, ang laki-laki niya. Ayan, isa itong tourist spot dito sa Pasakaw. Ang Daroanan Island. Ayan. Kung makikita nyo guys, meron siyang hagdan papunta sa taas. Ayan. Gusto kong umakyat dyan. Gusto kong ipakita sa inyo kung anong nasa taas. Ayan. Ang laki-laki guys. Kung nakikita nyo lang. Ganyan kalaki. Laki-laki. Bato siya guys. Hindi siya lupa. Ayan. Aakyat tayo dyan sa taas guys. Ayan. Tingnan natin kung anong nasa taas. Ano titin?
Ano? Kukunan ko na. Ay, pakabitado ko na. Ano? Okay, thank you. Ayan, Diyos ko. Kung makikita nyo guys, tingnan nyo kung paano yung nasa baba ng island na to. Ayan yung mga kasama ko guys. Ayan. Wow. Ang ganda-ganda dito guys. Ang ganda-ganda. May hagdan siya pataas. Ito na yung isla. Ito na yung Daroanak Island dito sa Pasakaw. Kung nakikita nyo ang taas-taas ng bukid na ito guys. Ay ng isla. Pinaramo ba kasi sweater mo? Tamain ito. Okay, picture na, picture na. Ilat, ang ganda na yun. Ikaw ang mag-picture na dito. Mike, di man ako. Oy, wag dyan. Dito, dito lang sa ano. Dito lang sa hagdan. Dito, ito yung hagdan. Ito. Sige, picturean na nindo. Nagbibideo ako. Ayan. Tingnan nyo guys, umakit din sa bundok. Kailanganin. Hindi dapat dyan ang akyatan. Dito lang sa hagdan. Dito lang sa hagdan dadaan. Dito. Ayan guys, kung nakikita nyo kung anong klase yung mga bato na nandito. Ayan, ang ganda-ganda ng bato niya guys. Ayan. Ayan, ganyan. Kalaki. Ganito kalaki guys. Ang anak na yan. Kung makikita mo siya guys, ang ganda-ganda. Ayan, at least nakaabot kita lagi sa lugar. Ayun man lang. May maning ano. Ayan guys, so, ganyan kalaki. Ito na yung hagdan papunta sa taas ng Daroanak Island. Wow! Ang ganda naman dito guys. Ang init guys sa binti. Ang init na. Ayan. Picture na. Picture na tayo. Yan, slowly. Yan, dito na kami sa taas guys. Dito na kami sa tuktok ng bundok. Kaya, sige, okay lang. Diyan ka na lang mag-stay ka na lang dyan. Man yan, ano man lang yan. Sakatan lang yan. Then, mahiling mo lang yung view. Man yan yung ano dyan. Yan guys, ang nasa taas na kami guys. Yan, layo na ng maganda namin. Ang taas-taas pa ng pupuntahan. Pero parang ayoko nang pumunta dun sa taas. Wow, yan yung bingka na sinakyan namin. Lika! Lika! Ikaw! Ako man lika! Lika! Doon kami galing guys. So, kung nakikita nyo yung Lika! Ako man! doon kami galing sa kabilang bundok. Yan, kaganda dito guys. Maganda ng palibot. Okay, akit pa tayo. Sige. Tingnan pa natin yung nandoon sa pinakataas. Lika ako man daw! Lika!
lang mainit to. Nakachinilas ako. Tingnan natin kung anong nasa taas. Ang init-init guys. Baka hindi nyo na ako makilala pag nag-LS ako. Hindi na ako si Melanie de los Santos. Ang itim-itim ko na. Ayan guys, dito na kami. Ang taas-taas na guys. Kakahingal. Diyos ko. Okay. Taas pa. Meron pa. Sige. Hanggat may taas, akyatin. Nakakahingal guys. Ayan. Ito, hagdan pa. Hagdan ulit. Sige. Basta may hagyan. Sige, akyatin. Walang pahinga. Bawal ang pahinga. Anong nandyan? Ba't kailangan tumaas pa? Enough na to. Uwi na tayo. Sige. Uwi na tayo, ang init-init. Yakyatan pa talaga. Hingal. Sa malayo, tingnan mo, ang liit-liit niya lang guys. Pero tingnan mo naman kung paano kalaki tong island na to. Hingal guys, hingal ang lumuhos guys. Diyos ko po. Ayoko na dyan sa taas. Yan guys, oh. Kung paano na ako kataas guys. May mas mataas pa pala doon. Ayoko nang umakit doon guys. Hinihingal na ako. Ito yung isla guys. Ayan. Ang Daroanak Island. Ayan. Kaya guys, kung bibisita kayo ng Bicol, ayan. Ayan, tawagan nyo lang sus at sasamahan ko kayo dito. Ang ganda-ganda dito guys. And maliligo tayo dun sa baba. Ayan. Ang hinaw-hinaw ng tubig guys sa baba. Yung baba niya guys, yung gilid is white pebbles. Ayan. Ayan, ganyan kalinaw guys. Ang taas-taas na. Akala ko ako na yung nasa tuktok. Hindi. May mas tuktok pa pala. Tingnan mo guys. May nakarating na doon sa pinakatuktok. Ganda naman dito guys. Ayan. Ganda-ganda naman ang lugar. Diyos ko sa taas. Kaso mainit sa paa. Mainit na kapaa ako guys. Hindi ako nagdala ng slipper pag akyat dito. Kasi baka madulas. Ayan. Ang ganda-ganda. Akala mo ano lang, lupa lang siya. Hindi pala bato pala ito. Napakalaki. Bato na nasa tahaw ng dagat. Ayan. Nasa tahaw ng dagat na bato guys. Dito sa Bicol, Pasabaw, Daroanak Island. Ayan. Ganyang kalawak guys. Ayan. Ang dagat dito. Kung makikita nyo. Ang lawak-lawak ng paligid. Okay guys, thank you for watching. Ayan, don't forget to subscribe. Thank you. Yes, more power. And bye. Hope you enjoy watching my